729 kHz. Enod sa Bareta. Enod sa Gabos. Hanap mo ba ay kapeng masarap na healthy pa? Ipinakikilala Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix na tataglay na bisag galing ng lavender extract na sumusuporta sa masarap na tulog, collagen para sa matibay na buto, glutathione para sa kutis, amplaya na nakakatulong para mapagbaba ang blood sugar level at iba pa. Sugar-free stevia ang pampatamis nito. Kaya sa susunod na paghigop ng kape, Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Ang Dr. M's 36-in-1 Herbal ay mabibili sa lahat ng butika, supermarket at grocery sa inyong lugar. Kaibigan, sapat na ba ang kaalaman mo sa iyong kalusugan? Narito ang kukumpleto. Gabay Kalusugan! Gabay Kalusugan! Tatalakay sa mga produktong higit mong kailangan. Gabay Kalusugan! Magandang oras, Bicolandia. Kumusta po kayo? Sana'y nasa mabuti pa kayong kalagayan? Simula sa oras na ito, tayo po'y magkakasama sa loob ng 5 minutong pagtatanghal ng ating palatuntunan Gabay Kalusugan. Ito po ay tatalakay sa iba't ibang mga produkto na syempre kinakailangan ho natin para ho mas okay pa sa alright ang ating pong kalusugan. Ako po yung magiging host, Jay Dizon. Yung po mga kababayan natin sa buong Bicol. Ihanda na ho sapagkat pagsapit ng ganitong oras at sa himpilang ito ng radyo, siyempre tayo ho'y magkakasama. Ayan. Kumusta po yung mga taga Naga City? Farmasya Uya, available na ho dyan ang ating pong produkto. At siyempre dito sa Legazpi City, all the way from Bicol o from Tabaco City. Ako po'y bumabati sa inyo ng isang magandang morning. Kapag tayo hong mga Pilipino, alam nyo bang dito sa buong mundo, isa na ho tayo mga Pilipino na napakahilig magkape. Kaya ipinapakilala ko dito sa buong Bicolandia ang atin hong pamosong kape. Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Naku po! Grabe, sa ingredients pa lang, panalo na. And actually, ang ating pong produktong ito mga kababayan ay gawa ho ng isang doktor. Kaya't sigurado makakaasa ho tayo na ito pong mga herbal na laman ng ating pong Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Malaki ho ang may tutulong upang sa ganun mapabuti, mapaganda ang ating pong kalusugan. Kaya't kung ngayon mo lamang mapakinggan pa ang ating pong Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix, fasten your seatbelt. Ayan. Sabagat na andito na sa buong Bicol region, ang hari ng mga kape, Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Saan ho ba mabibili yan? Nako, available na po yan sa lahat-lahat ng mga butika at supermarket sa inyo pong lugar. O nais ko nga i-mention LCC Supermarket all branches. Available na po yan. Siyempre South Star Drug all branches. At iba pang mga butika siyempre sa inyo pong mga lugar. Yung pong mga nagkakape na dyan, dapat na Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix na ang inyo pong hinihigo pa. Alam ko dito po sa Bicol region, ang dami na rin ho mga kape, Pero bakit ho natin kinakailangang piliin ang Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix? Sapagkat sabi ko nga po, ito po ay 36 na herbal ang nilalaman ho nito. Piling-pili upang sa ganun sigurado sa lahat ng mga hihigop nito ay magdudulot, magkakaroon ng magandang kalusugan. Una na ho dyan, babanggitin ho natin. Alam nyo ba na ang Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix, isa ho sa pangunahing components ho nito, ito pong ampalaya. Yan. Alam naman ho natin ang ampalaya, nakakatulong ho yan ng malaki upang sa ganun ma-normalize, ma-regulate ang pagtaas ng blood sugar level. Kaya't kung ikaw ho ay may lahing mga diabetiko, nako, panahon na para mag-shift ka na.
ang iyong dapat hinihigop na araw-araw. Walang iba kundi kapeng gawa ng doktor. Dr. M's 36 in 1 Herbal Coffee Mix. Good morning ho sa mga tiga Daet. Abay, abot pala ang ating palatuntunan dyan ho sa Daet. Lahat to ng butika sa Daet, syempre mabibili mo na. Dr. M's 36 in 1 Herbal Coffee Mix. Ayan! Bueno, sadyang napakabilis ho ang ating oras. Bukas muli ho nating tatalakayin ang iba pang nilalaman at kung bakit dapat ang iyong mga hinihigop sa oras na ito ay Dr. M's 36 in 1 Herbal Coffee Mix. Sapagkat wala na hong oras, ito po yung kaibigan Jay Dizon. Nag-iwan sa magandang oras sa ating lahat.